So yun, kamusta kayo mga Lodi Lods? Ito na yung bagong flower slope natin. Hindi naman siya totally brand new. So, ano lang, binago lang onto yung style. So, yan na yung mga ibon natin ngayon. Mga pang south. Ang saya kasi ng mga pang NDR ko. Overfly lahat. Bali, 6 yun lahat. Yan sila. Mga halos bata rin. Yung summer, ayun, may 2 natira. Ewan ko kung ano ng plano. Pero mukhang hindi na rin tuloy. So yun lang, unting update lang. So sana na nasa mabuting kalagayan kayo mga kalapatids. Mga Lodi Lods. So yan, bye bye!